Naranasan ko rin na magutom, naranasan ko rin yung wala ako, at naranasan ko rin na kakatok ako sa kapitbahay para mangutang. Nagkape na lang ako. Bumili ko ng kape, may halagang 10 piso ko. Bumili ko ng kape kahit pamatid gutom. Kasi dito na ako ipinanganak. Hanggang sa mamatay siguro dito na ako. Hindi na ako aalis dito dahil masarap dito. Ito ang aking maywagang kariton. Yung, tulungan mo ko yung. And then, nalayas na tayo. Pupunta na tayo sa kabila. Ayan. Araw-araw, ganito ginagawa pagka magtitinda. Nakiraan po. Kung masipag ka, kakain ka. Pero kung tamad ka at wala kang gagawin, gutom. Ano yung pinaka-unique dito sa Tondo na hindi alam ng mga hindi taga-Tondo? Katulad ng pagtitinda ko. Ang monok, dumarating siya pagka alas 8 ng umaga. Ito yung bayad ko. Bukas sabihin mo kay Raquel deliveran ako, ha? Tapos ngayon, ang presyo ng bawat 1 kilo na na dinideliver niya sa akin is 120 ang 1 kilo. Una sabi nila, marumi daw. Bali yung monok na dinideliver sa akin, galing siya sa 4 na klase ng hotel. Pagka napakatas na nila yon at syempre wala nang lasa yon. Kaysa itapon nila, pinababayaran nila doon sa nagdi-deliver para maging pera at yun yung nagiging sideline ng mga kusinero kaysa makain ng tao dahil malinis naman, hindi siya marumi. What's unique about this manok dish is that nothing goes to waste. The trimmings or the bones, that's been boiled for how many hours? So I guess that really dilutes the flavor of the chicken. Ako na yung gagawa ng paraan para maging masarap uli siya. Kasi parang maangang-angang siya na maalat-alat. Parang ganun yung gusto nila. Ito po yung suka. Lalagyan natin siya. Ito yung toyo para magkulay brown siya. Mo siya, i-marinate mo siya. Pakukuluan na po natin siya kasi tawag dito, naka-marinate na siya. Kaya kailangan pakuluan yun para magkaroon siya ng lasa, kumapit yung lasa ng suka, toyo, bawang at sili, tsaka at sibuyas. Basta't kailangan pag nag-adobo ka, lagay mo lahat ng ingredients, tapos pakuluan mo. Adobo meant a vinegar marinade. I like the idea that the cook has taken our love for adobo, which is salty and sour. She's taken that and she has used it in her own way. Basta't pag nakita ko siyang kumulo na, o kaya kung may parang usok na lumalabas na, tsaka mo lang siya haluin.
Ayan na siya. Napakuluan mo na siya, tsaka ka mag-drain. Tapos, mag-isa ka ng particular na sibuyas tsaka bawang. Kaya kailangan i-drain para pagka nilagay mo siya at ginisa, pag binaligtad mo, wow, ang sarap. Kasi tostado na yung ilalim niya. Gagawin ko siyang crunchy para mas masarap. Fried adobo kung tawagin. That crunchy texture is the most premium part of the dish, so everyone wants to have that part. Just talking about it right now makes me want to go fall in line as well and try it. There's texture, there's that spicy flavor, there's that kick. What more can you ask for? Tara, pasok po. Bali, itong tinitirhan ko na to, inuupahan ko to. 3,100 ang upa ko per month. Ito, ginagamit ko sa paninda na miswa. Pag nagmimiswa ako, ito yung ginagamit ko. Yung rep ko, ang dumi. Louis Vuitton na peke. Bigay lang ng kapatid ko yan na nag-birthday ako nung last year. Ganyan pa talaga itsura ng Louis Vuitton pagka-pick. Ganyan lang, oh. Ikaw hinihila mong mabuti. Kaya yung paa mo pagka hindi siya masakit. Hindi, ayan o, nakaayos. Ako na yung naging nanay nila dahil iniwan sila sa akin ng kapatid kong bunso. Kailangan mag-aaral ka mabuti. Para kung ano yung pangarap mo sa buhay, marating mo. Kasi pag hindi ka nag-aaral mabuti, hindi ka makakapagtapos. Ayoy, ingat ka, kiss mo muna ako. Yan, di ba? Oh. Sige na. Tondo has the highest population density in the country. There are areas of Tondo where the buying power is very limited. The food has to restyle itself so that it is accessible and appropriate. They have come up with quite a number of dishes that are affordable. Ito yung tumbong ngayon, maputi o ang lalaki. Kaya yung iba ayaw ng tumblong. Pag hindi ka marunong maglinis, amoy dumi ng baboy. At malalasahan mo, amoy dumi. Lasang dumi ng baboy. The tumbong is controversial for some because it is the part of the intestine that is closest to the anus. Kaya sa kanila, napaka-sigpit ko sa mga naglilinis niya dito sa mga katulong ko. Basta sa hipo ko pa lang, alam ko na. Malagkit pa yan. Lamasin pa na kasi yan. Tapos banlawan ang banlawan.
Una, babaliktad mo. Hugasan mo. Pag malinis na, lalagyan mo siya ng asin. Hugasan. The reason why it's thoroughly scrubbed with salt is because so that you get rid of that funky smell. The salt also acts as an exfoliant. The more you scrub it, the more you get rid of all that nasty bits. Ngayon, malinis na yan, no? Maputi na. Talagay po natin sa kaldero para pakuluan naman. Lagyan mo ng sibuyas. Hanggang sa lumambot na siya. So, ito yung nagdadali ng sabaw. Kaya yun ang kailangan mo alisin. Para pag kumulo, hindi malagsan. Yan ang nagdadala ng lansa eh. Pork head. I love using pork head because all the flavors there. It's so intense. And all the collagen. And when that melts and releases to your broth, then you get like a nice thick soup. Yan ang nilalagay natin sa Tondo, buto-buto, sibuyas. 3 oras namin siya pinakukuluan para yung lasa ng buto, tumatas na ito. You know, maximum flavor. I think that's worth the calories. Ito na yung tubo. Malambot na siya. In this dish, one of the most important thing is the texture. You don't want to overcook that intestine, and because if you do, it becomes gooey or somehow rubbery. But then when you put the crunchy garlic, the chili, raw onions, then it becomes interesting. Then it becomes, you know, you're stimulated, you're excited, you're happy, you know, you have all these feelings, but subconsciously you don't know why. But it's actually those textures. It's like a song, you know? Si Hasbin o Jasmine, siyang nabibili ng mga ginagamit namin pagtitinda. Lahat na kailangan. At tatutuhan naman ng manugang ko. Itutur ko kayo dito sa Tondo. Eto, dito ako lumaki. Ito yung bahay namin. Pasukin yung bahay. Wala, inimpa! Yan, dyan sila nakatira dito. Pumabaha po dito pag maulan. Naku, hindi po kami lumalabas. Nasa bahay lang kami, hindi kami nalabas. Ayan, ang daming bata dito. Saan sila? Ayan, daming tao. Hindi naman magulo. Eto dito, naglalaro yung mga bata, nagpipisonet sila. Pag libangan nila yan, kaway-kaway kayo. Internet, yan. Pag mawalang magawa yan, mga bata. Maga pa lang, nandito na yung mga yan. Ano yung per oras? Ano yun? Paano yun? Ano yung machine? Per minute? Per minute to, no? Per minute, piso. 6 minutes daw. Ayan, ganyan sila. Mga damit. Hindi sila nakukuryenta yan, no? Only in Tondo. Di ba, ganyan sa Tondo? Masaya sa Tondo. Nag-hands-on na kami kasi humina yan eh. Nung pinabayaan, nung nagkasakit nga tatay, tapos puro katulong lang yun nandito, humina. O, ako yung taga-pamalengke, tsaka yung taga-tinda sa gabi. Pupuntahan ko na yung pinupuntahan ng tatay dati na tinuro niya sa akin kung saan siya namamalengke, kung sino yung pinagkukunan niya at kung saan kami kumukuha ng baboy, tsaka ng paninda namin, pati ng gulay. Oh, kuya, tumbong. Dapat pag pinili mo yung tumbong, hindi yung mapula. Kasi pag naluto yun, maitim na yun. Dapat maputi para presentable pag naluto. Sa araw-araw yung tumbong, depende. Minsan 22, minsan 25. Tapos yung sa liempo, minsan 40, minsan pinakamarami namin nakuha, 51 kilos. Naubos namin yun sa loob ng isang araw. Pinipilahan pa kami. Tapos pag ano, yung iba wala nang inaabutan. Sukusan? Ayos na, ayos. Ayos? Ayos, ayos.
Dito sa Tondo, pag masipag ka, hindi ka mawawala ng income. Magtinda ka lang ng balalakyo. About 300, kikita ka. Umaga pa lang, may nagtitindala. Merienda, may mabibili ka. Aabot ang tanghalian, may mabibili ka. Midnight snack, katulad po sa akin, inaabot po ako midnight, hanggang alas 12 ng ating gabi. Noong unang panahon, pag sinabi yung Tondo, natatakot ang tao. Kasi marami raw, salbahe rito, maraming siga, magulo. Mabili na natin yung araw talaga, maraming mga ganggang dito. Pero in present po, ngayon, alala. Maganda na po ang peace. Yes, it is very true that we love pork. A roasted pig, or the lechon, is a symbol that there's a celebration. And we find every reason to celebrate. So the connection between pork and the Filipino goes way back into prehistory. And I think the Spanish were very happy when they arrived. Because for them, as Christians, they wanted people to be eating pork. And the more pork you ate, the more Christian you were. Yung pork belly, yan po, yun. Huwag mataba. Yung taba, manipis lang. Tapos yung balat, huwag makapal, yung manipis. Ang unang ginagawa, pag datay ng baboy, galing palengke, huhugasan mabuti. Kasi may mga dugo-dugo yan, dugo-dugo. Huhugasan, tapos aahitan para yung mga natirang balahibo, masimot. Mga 30 minutes para siguradong malambot. Pag hinako nila at tinignan ko matigas pa, hindi pwede yan. Ibalik yan. Kailangan malambot para lumutong ang balat. Kailangan binubutas. Dahil para pumasok yung pinaka, ng asin. Lalagyan ng seasoning, tsaka asin. Pagkalagay ng seasoning at asin, ilalagay sa tray, ibibilad sa araw. Hanggat may araw, nakabilad siya sa araw. I think they need to dry it under the sun because to absorb all the moisture. And that is the trick to make the best crispy pork. You know, you dry it, and then so that you're left with its purest form, which is fat. And fried fat is the best. You have it crispy on the top. All that fat becomes delicious crispiness. Then you go into the tenderness of the layers of the meat inside. Pero bukod sa pagbibilad, may ginagawa pa kami na hindi ko pwede sabihin. Sikreto. Bigyan mo kami ng clue tayo. Anong sikreto niyo? Ang sikreto namin, pinatutuyo yung balat ng liempo with love. Ano, hintayin mo na lang kami dyan, Ang monok na aking hanap buhay ay since sa mother ko pa na iniwan niya sa akin. Parang pamana ba sa paghanap buhay. Another woman in love, feeling is true.
araw kasi, nagtitinda si mama ko. Tinitignan ko lang kung ano yung mga ginagawa niya sa monok. Tapos sabi niya, ito yung monok na pagdating ng araw, mamanahin mo rin yan. Naalala ko tuloy mama ko. Siyempre, wala na siya dito. Namimiss ko rin siya. Dahil kung di dahil sa kanya, hindi ko matututunan yung paghahanap buhay. Na kahit na sa papaano, nakakatulong ako sa mga kapatid ko. Kaya naman kailangan mura yung maging benta ko kasi unang-una, syempre, hindi naman lahat ng mga tao ay sapat ang ipinambibili. Meron akong naging isang customer na malapit siya sa simbahan ng Tondo. Ate, sabi niya, sa totoo lang, ang laking bagay ng, ano ko yung monok mo na nakita, sabi niya. Kasi ang anak ko, 8. Sa isang araw, gumagastos daw siya ng 500 to 600 pesos sa pagkain lang nila sa maghapon. Ngayon, mula nung na-discover nga niya yung monok na mura lang, masarap pa. Pag tinanong, ano yan, monok, pambansang ulam, pag wala kang pera, 15 lang, may monok ka na. In Filipino food, it doesn't have to be expensive at all for it to be tasty. Us Filipinos, we're very creative, we're very resourceful, and we make do in what we have. We find ways on how to make a humble ingredient or dish taste good. There are old Filipino sayings that explain if the stomach is happy, if the stomach is full, then the heart can love. Pag nakita ko maraming kumakain at nasisiyahan sila sa kinakain nila, natutuwa ako. At least, nalalaman kong nasisiyahan sila sa binabayaran nilang pagkain dito sa amin. Proud ako kasi nakakatulong ako. Ang monok the best para sa lahat ng mga mahihirap at kaya ang budget. Just favors. Tondo. Dati walang-walang naniwala ay sarili lang. Bit ang pangalan at nagsama lang ng iilan. Alam kong tatagal, alam kong papalagi. Laro ng panahon, ibang pagkatag. Dati walang-walang naniwala ay sarili lang. Bit ang pangalan at nagsama lang ng iilan. Alam kong tatagal, alam kong papalagi. Laro ng panahon, ibang pagkatag, ibang pakiramdam nang nagsimula ka sa baba.